Isang hapong kongregasyon, katabing dalagang inspirasyon, bigla akong nangonsumisyon. Quit ko'y ibig mag-air pollution, pinilit itago ang emotion, pinipigil ang massive explosion. Sana'y matapos na ang session, ako'y hirap na sa niling position. Syon, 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 tagagtag na sa perspiration, sa tabi ni inspiration, kunwaring I'm in good condition, sa nakaambang humiliation. Dahil dyan ko'y tumindi ang fiction, nawala ako sa concentration. Wari ko'y may apparition, may babalang matinding eruption. Syon, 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 lumingon ako sa ibang direksyon, para sa plan A execution. Mahigpit ang incarceration, kaya't ako'y nagbuo ng decision. Pumalabit si inspiration, balik ako sa normal emotion. Ngiting parang may coronation, taas noo pa sa niling position. Syon, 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 syon. Para akong may convulsion, sa tindi ng aking depression, na makalabas na sa session ng panatiko sa devotion. Ngunit ang sabi sa description, ang taong may determinasyon, magkakaroon ng protection at aani pa ng appreciation. Syon, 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 ako'y nagkipag-negotiation sa aking stomach digestion. Hiningi ko rin cooperation para sa aking muscle extraction. Ngunit matindi na ang faction, sumambulad ng revolution. Wala ng reconciliation ng digestion at ng excretion. Syon, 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 heto ang aking intuition, apektado ang consecration, kaya't ang ultimate solution, heto ang aking final decision. Kesa ako'y maka-complication, sabi goodbye my inspiration, sabay pindot sa detonation, nagpulasan ang nasa congregation. Sabay pindot sa detonation, nagpulasan ang nasa congregation.